Yan, nandito na tayo. Napapo muna natin yung mga gamit. Yung kasama kong DJ. Let's go! Okay na, papasok na po tayo ng Pamplona. Malapit na po tayo. Yan, nandito na tayo. Napapo muna natin yung mga gamit. Yung kasama kong DJ. Ang pangalan natin? DJ Dog. DJ Dog. Yan, balak po natin itong mga dala-dala po natin gamit. Hindi mo na muna. Ito ba? Magdugon. Ayaw dugunan mga gamit ko. A few moments later. So, yung mga trusses. Yan yung mga gagamitin na speaker. Tapos nandito yung B3 na speaker. Ayan, B3. Tapos yung ibang mga parled. Ito, paturkis. Sibuk-sibukan. Sibuk-sibukan guys. Lima kay ko. Ba't di mo na ito lima kay? Sinuot. Di ba mag-apple kung kuya ko nito sindan? Sinurokol. Hindi na lang dito daro. Papagkakay. Matulog. Yan mga kailaw, yan na yung mga gagamitin gamit. Nakakarga na. Talaga.
Yun mga kailaw, nakarating na tayo. Dito po tayo mag set up. Ayan. A few moments later. Ayan na mga kailaw, nilalagay na po yung pinakapatungan ng speaker. Ayan. Wala, stop muna kasi medyo nagutom. Habang may nagpa-practice. Yeah, practice muna sila para mamaya. Tayo ng machine. Tapos nandun po yung power amp naka-straight na. Dalawang power amp dyan po nilagay. Oh, laki ng trusses oh. Yun oh. Oh. Laki ng trusses. Ay, basketball lang po pala. Dala tayong power lights. Power LED ang laman niya. Ito yung Turkish niya. 8 piraso. Nakabit din yan mamaya. Tapos yung speaker. Nakakabit na. Power LED. Tapos pwede pang lagyan dito sa kabila. Ayan. Power LED din. Saka nakatutok po yan dun sa may stage. Yan na po yung dalawang sub oh. Tapos nakakabit na po yung meron din sa taas speaker, mga power lights, saka yung moving heads nakalagay din sa trusses. Ganun din po yan, kabilaan po yan, nandun siya mga kailaw oh. Maganda po dito, malinis po ang paka-setup. Talagang tinan mo yung wire oh. Wala ka makikita. Tapos yun yung mga wire talagang malinis, hindi po siya kalat-kalat. Kunti na lang aayusin. Tapos tandun po sa taas ang digiboat. Tara po, akitin po natin yung digiboat oh. Akitin po natin. Ayan po mga kailaw, ito yung gamit natin. Ito yung DMX na naka torque case. Yun. Tapos yung takip nya pwede nyo gawing patungan.
service pa talaga sa sound system, no? Talaga nakakapagod po siya. Unang-una sa pagbubuhat pa lang ng mga gamit. Tapos isasabit nyo sa mga stand, sa mga trusses, tapos mag-wiring. Tapos pagtapos po ng event, yun, ligpit na naman. Kaya naman nahihiwa. Yun, iligpit nyo na naman yung mga gamit. Kaya sa sound system po talaga tiyagaan lang kasi unang-una talagang nakakapagod po siya. Pero kapag hilig nyo po itong sound system, talagang nag-enjoy naman po yung mga may-ari saka yung nagsiset up. Ang nakakabinta po, mas maganda na po siya. Okay na lahat. Kompleto na. Kailangan ko munang i-address itong parlet. Address na natin. Tapos itong apat, naka-address na rin po siya. Bali, itong dalawa na lang. Lagyan naman natin ng program ang mga parlet. Naman ang lalagyan natin ng program sa DMX 34. Alam ko nabitit po kayo dahil hindi ko na po napakita na ang kabuuang video po ng event po ng senior high para kumpleto po sana yung video ko. Pero dahil nga po mayroon po akong schedule kaya maaga po akong umuwi. Halos ilang buwan na po hindi na po talaga ako nakakasama sa event dahil nga po sa schedule busy po talaga. Pero sana mga kailo kahit papaano nagustuhan nyo po yung video.